Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding. So for today's video, Anong gagawin natin? So, bibili kami ng kanin. Bibili kami ng bigas. So, ngayon guys, bibili kami ng bigas kasi may nagpadala sa amin ng pera para pambili ng bigas para dun sa amin gagawin na pamimigay ng ayuda. So, may nauna nag-sponsor sa atin ng isang sakong bigas. At ang pangalan niya ay si Auntie Alma Sol Felix. So, thank you so much Auntie sa inyong binigay na pambili ng isang sakong bigas. So, bibili namin ngayon para i-stock lang namin dito kasi may inaantay pa kaming mga sponsors na magbibigay. Yung iba sa katapusan pa magpapadala. Tapos, ano lang namin, pag natanggap na namin yung pera, ibibili din namin tapos i-stock lang namin. Pag kumpleto na lahat, doon na namin gagawin yung pamimigay ng mga ayuda sa mga kapitbahay or saan ba kami pwedeng mamigay. Pati na din yung sahod namin sa YouTube, maglalaan din kami para sa pamimigay ng mga ayuda. So ngayon guys ay pupunta na kami ni Ate Nets dun sa bilihan ng bigas. So guys, Batong Mama Meg, mauli ang tami, mauli mami, mauli na tami. so guys, So mga Meg, flex muna natin ang partner natin sa vlog na to. So guys, napa may mga guba nga mga Apple product? Kung naa, unsan yung dugayan, ilabay na. Charang, dito ato na mo sa sulit unlock mobile services. Mga expert ka na sila sa mga Apple products, no? Sila ang unang shop sa Cebu nga nag-specialize og Apple repairs. Will train jud kayo ang mga tao dra no di mag-uul. Kung nagani mo yung mga Apple products nga naguba dira, kontak dayon mo sa sulit unlock mobile services. Nasa shop sa SMC side, Argao. Yang ilang pinaka-main nga shop kay naa sa Imol kilid sa mga inasal. Laisyo ka na ilang serbisyo karon nga pandemic guys. Sa example na kay guba nga Apple product dira, pwede ra kayo ninyo sila i-chat sa ilang Facebook page. Sumaw nilang Facebook page no? Pwede ra gid ninyo ipa-deliver o ipa-pick up. Kasaligan na dyan na ninyo sila mga may dili para sa inyong uyab. Kasaligan na dyan na ninyo sila mga megdili para sa inyong uyab. Ikaw ay aking mahal. Di ba mo anak no nga dili pa mo mahasulog commute? So message lang gid na ninyo sila sa Facebook page nila guys. so guys, insert clip muna tayo yung video namin kaninang umaga na hindi namin natapos. So please watch nyo muna ito guys. So guys, good morning guys. So for today's video guys, ay papakita ko sa inyo sa teenage na nag-aaral sa kanyang online class. Yan si teenage ay busy na. Yan nag-online class na sa teenage. Tapos si Ate Inyil din nandyan. So silang dalawa nandito guys. Good afternoon, Ma'am Yani. Good afternoon, classmate. I am present. Yeah, ang galing na teenage. Uy, ay ang percent talaga. Uy, walang absent. Tawag sa online class, nakahibaw na kong English day. Hila, galing mo. Uy, wait, ang happy mo ngayon. Nahan ako mag-online class. Guys, gusto mo ba nag-class? Yes. So, good morning sa inyo, no? So, wala pa ako tinatawag, guys. Wala pa may gasuwat, wala pa may ga-answer. Salamat sa Ginoo. I love you. I love you. I see you. I see you. I love you. I love you. I see you. I see you. Acting. Good morning, good morning. Naglag na naman sa teenage. Ohoy. Paita interneta. Ito yan. Ayan, balik ka. So, sumasaya sila kasi energizer nila. Para hindi sila mapuyat. Yehey, kaklap. Ma'am, hangyo ko, ma'am. Ano? Blackpink ugma sayaw na to, ma'am. Ma'am, just waton, ma'am.
I-off na ko ang camera, guys. Wala kami gitawag. So guys, Pasaba ko, papi. okay. So guys, pupunta na kami doon sa bilihan ng bigas. Hey, yes, Bye-bye. Salamik. Mas Bye-bye. So guys, nakabili na. Di ko tataludan. Parang So guys, nakabili na kami. Sorry, nadapa ako. Tanghad kasi ako eh. so, matabot na tayo sa bugas. So guys, andito na yung bigas. Uwi na kami ni Ate Nets. So, bye-bye guys. Bye. See you in the house. So guys, nandito na kami sa aming bahay, guys. Anong load, Brad? Na mga iring grata. Bugas. Bugas. Ante ama susud sa ang kapadaga na, guys. Later, pinuntahan ko yung mga alaga ko dito, guys. Ming! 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 Ito si Jisoo, guys. Jisoo ya! Siya! Siya! Blue ka siya matag eh. So may laga pa ako dito na iring, guys. Jimin! Hi! Hi! So ang isa, guys, nandito kayo siya, guys, ang isa. Hi, Jimin! Hi! So bago lang namin sila nakita, guys. So nandito yung isa, guys. So pakita ko sa inyo. Nandito siya, guys. Uy, matagak na sa kadro. So ito yung sa akin, guys. At ito naman si Jimin Ice sa Tita Jenny. So may isa pa dun sa yung kapitbahay, guys. Laagkan kayo. So lumabas na yung isa. Uy, Joy! Apat ito sila, guys. Nandoon yung isa. Later. So may pinabigay pala sa amin ng Sulit Unlock Mobile Services. So may bago na kaming phone. Wow! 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 Asa? Ay, nice! Wow! Nice ang kuko ni Ma'am Shutin. Thank you so much, Sulit Unlock Mobile Services.